Good evening, good evening, good evening. So as of this moment, ang area ko ngayon ay nasa Blumos, no? At ito, kakalagay ko lang ng memory card ko sa ating action camera. O ito. Bago ang lahat mga kagwardo, hayaan nyo muna ako magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Guardo Bikers. Guardo Bikers kasi ako nga pala isang sertipikadong gwardya na pinasok ang mundo ng pagbibisikleta. So kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa nga pala ako ng mga bike vlogs. So bike vlogs. Kung trip mo ganitong content, so please do consider like, subscribe, and hit the notification bell button para updated ka sa susunod ng mga videos. At kung trip mo pa rin, share mo na rin para mapanood ng iba. Salamat! Talaga, no? Ham na. So ito na naman, may hams na naman ulit. May hamster. So ito. Alright. Sa kasalukuyang tuloy-tuloy ang kotse. Yun, may tubig. Tuloy-tuloy din ako. Kumabilang kaya para medyo sigsag. Doon ko na-realize na napapaihi pala ako. Napapaihi pala ako. May babiyahe pa ako na 30 minutes. Bubusin na tayo kasi may traffic. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo. Dandahan. Kasi pababa tayo. Pabulusok tayo. Tapos kakanan. Yung kaliwa niyan papuntang DOST. Bikutan. So dito tayo. Pakanan. Papunta tayong Arca South. Alright, may bike na nauna sa atin. Tuloy-tuloy lang tayo mga kababayan. Alright, ito, maingay ng motor niya. Hindi ko nagustuhan. So ito, tuloy-tuloy tayo. May tricycle sa unahan natin. Alright, preno tayo kasi may akmang tatawid. Pero hindi sila tumuloy, kaya ako tutuloy na lang. Alright, preno kasi pababa tayo. Tapos may talipapa dito, maraming tao. So ito, tuloy, humataw yung tricycle. Kaya hahataw din tayo kunting bahagya, no? So ito, mini uphill. Dito tayo ngayon sa likod ng Maharlika Palengke. So ito, current speed 3/5. Alright. So mabagal yung tricycle kaya mabagal din tayo. Humataw siya at hataw din tayo. Alright. Sana walang bibitin sa atin. Hataw. Alright. Meron tayong kapwa. Nabitin nga kasi may counterflow. Alright. Ito na nga, no? Nakaahon tayong tricycle kumanan kaya ako kakaliwa. Bubusin na ako kasi may hingal. So ito na. Alright. Nakaahon na ako. Nalampasan ko na yung uphill ng Maharlika Palengke. So tutuloy ako dito. Hahanap ako ng butas para makalusot. Alright. Tukod pa tayo dahil traffic. So dito tayo para makalusot. Alright. Lusot na tayo. May shoota. Labing-labing naglakad. Alright. Nandito na tayo ngayon sa kahabaan ng Cucumber Road. Hataw tayo. Alright. May maingay na motor. Alright. And then tuloy tayo. May counterflow kaya magbusina tayo. Mag-ingay tayo kasi baka hindi tayo makita. Alright. Current speed consistent ang padjak. Alright. 3/5. Ang ingay natin dahil nagka-counterflow yung single motorista natin. So, dahil traffic nagka-counterflow sila. O mag-ingay tayo para hindi tayo masapul. Sila pa matatapang yan pag nadisgrasya tayo dahil tayo doon tanga. At anyway, choice nila yan. Okay, kakanan tayo sa bandang dito. Hindi na tayo kasi traffic dyan. Mag-Arca South ako. Pasok ako dito sa Arca South. Alright, liliko ulit. O-overtake ako sa pedicab na nagtitinda ng kung anong patinda. Tutuloy tayo. Alright. Ang padyakan natin ay 3/5 pa rin. Consistent para ma-exercise ang tuhod. Alright. 90 degree ang paningin natin ngayon dahil madilim-dilim sa unahan. 90 degree angle. Busin na tayo kasi may papalabas sa kanan banda na isang kotse. Pumulino. Bumagal. Tuluyan na akong bumagal. Alright. Ayaw niyang humataw. Ayaw niya. Kaya ako na, uunahan ko siya. Nagpapauna siya. So, maayaw talaga niya.
magbagal lang talaga siya. Ayun yung bumilis. So, alright. Sarap. Kung gusto nyo mainsayo, hindi nyo kailangan punta sa malayo. Mag bike to work lang. And then, proper gearing. Busina tayo dahil mayroon tayong natanaw na e-bike. May hams, standing position para lessen yung impact. Hindi masisira yung mga parts na bike natin. Alright. So, nandito na tayo. Location ay sa harap mismo ng Shine Mall. Okay, may lumabas na to kotse. May motor sa harapan kaya pero kumanan, nabubulol ako. Umovertik na ako. Nakabuntot ako ngayon sa kotse. Kulay black. Fortuner. Plate number. Joke lang. Alright. Okay, bubusin na tayo. Dahil may tricycle. Kaliwa kanan. Alright, diretso lang tayo. Palabas na tayo sa Arca South. Sa gate ng Arca South. Alright, ito na. Nasa labas na tayo ng gate ng Arca South. Maraming tricycle makikita natin sa labas. Alright, tuloy-tuloy tayo. Hataw tayo ulit. Malambot ang ating pedaling system ngayon dahil naka 3x5 tayo. Pero ensayo ito, no? Para tumibay yung tuhod natin. Para lang tayong naka treadmill. Alright, may nakita akong jumijingle sa tabi. Mabawal po yan, baka mabuntis yung pader. Alright. Ito po yung pampatibay ng tuhod. Gusto nyo mag-ensayo, ito po yung tamang paraan. Lambutan nyo. Kung naka 3x8 kayo, ilagay nyo ang gearing nyo sa 3x5. And then, padyakan nyo ng consistent. Huwag kayong huminto. Mapatuloy o mapabagahan, mapabigat man ang pedal nyo kasi busina tayo, kasi overtake tayo. Alright, may bus sa kanan natin. Pero, yun na, naka-overtake na tayo. So, tutuloy, oops, pihireno tayo. Kasi may lumabas na kotse. Alright. Alright, bumalik sa position niya. And then, busina, kunti, tuloy tayo. Alright, tuloy tayo. Mini uphill going to ano to? Alright, busina tayo. Kasi may kapwa tayo bikers na overtaken. Alright. Dito na, malapit na tayo. Dito na sa alright, nasa tapat na tayo ngayon ng Taguig Patiros District Hospital. So, God bless sa lahat ng nandyan, pasyente man o hindi. Naway maging ligtas kayo. Naway pagalingin kayo ni God mga pasyente. Nandito na tayo ngayon. So, gigit na tayo kasi sa bandang unahan. Hop, pumray na tayo kasi may kutsing lalabas sa taxi. Nasa gitna ang posisyon pa rin natin dahil pagdating sa unahan konti sa stoplight ay C5 na yan. Kakanan yung mga motorista natin dyan at vehicles. So maintain tayo dito, maintain tayo sa gitna. Traffic pa dahil stoplight, nakaguna. Tuloy-tuloy tayo, dandahan, slow mo, di bali mabagal, basta tuloy-tuloy. Alright, tuloy tayo, tuloy. Alright, tuloy tayo, tuloy. Tuloy tayo. Alright, nakaguna na ang tuluyan. Tatawid na ako sa intersection. Yung kanan na yun is papuntang C5 yun. Bubusin na tayo. Akala ko naman tutuloy yung motor single na yun. Sumigaw palang habal. Bubusin na tayo dahil mayroong lalabas sa bandang kanan. Number 92 bikers. Overtaken natin. Alright, naka 3x8 pa rin, 3x5 pa rin tayo. Alright, so downhill, mini downhill. Dito na tayo ngayon sa anong nakalimutan ko ng street na extension na ito. Service road. Service road na pala ito. Hindi na pala ito kung ano. Doon na pala yung iniisip ko sa may. So ito na ngayon. Bubusin na tayo dahil may lalabas na motorsiklo sa Kalayaan. Okay. Kalayaan ba? Kalayaan nga. So yun. Tuloy tayo mga kagorda. Ang lambot talaga. Gawin nating 6. Alright, napabusin na tayo dahil may akmang lalabas doon sa gasoline station ng motor. Big bike. Ang ganda ng big bike niya. Yun siya. Alright.
Kung may nag-counterflow, bubusin na tayo para maging aware ang sarili ko. Hop. Alright. Approaching. Hop. Nagsisignal yung bus na kakanan. Nasa unahan na natin, ngunit tumuloy. Okay, nasa TISDA gate 1 na tayo mga kagardo. Tuloy lang tayo, no? Downhill. So naka 3x6 ang gearing ko ngayon. Okay, time check, masakit sa ulo. 6:26, TISDA location. Traffic yung kanan, kakaliwa natin papuntang Bigutan. So free wheel tayo, walang ingay yung hubs natin dahil pobre lang tayo. Alright. Hop, naka standing position tayo dahil masigsag dito sa asfaltong to, hindi maayos ang pagkagawa. para ako nagtitrail. So alright. Okay, Morocco mini sprint, mini uphill. Mini uphill na naman tayo mga kababayan. Nichols Station, Ipiner. Alright, tuloy lang tayo. Pag uphill, ratsada ang tuhod natin dahil gusto natin ma-ensayo. Alright. Alright. Nandito na tayo sa may karatulang Western Bikutan. Alright. Kakanan na tayo dito. Nakago yung posisyon. Akala nung tricycle. Alanganin ako. Naka-stop na tayo. So alright, dito ako, papasok ako sa square root, square root. Alright, as you can see, dito ako sa may gilid ng na symbol na island divider. Hindi natin naabutan yung go, kaya kaka-stop lang. Kaya magtambay tayo ng matagal-tagal dito, no? Pedicab, tumawid. Huminto din sa harapan ko. Alright, good job. Nakago po ngayon ang ating kasalubong. Yun po, tuloy-tuloy lang sila. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy ang kanilang pag-abante. Alright. Nakago na yung straight forward ng ating traffic. Maya-maya lang ay maya-maya lang mga kagardo ay tayo naman na mag-go. Kaya mag-ready position na tayo. Attack position. Alright. Almost go. Pwede na. Dahil wala nang kasalubong, wala nang nag-go. Alright. Tuloy na tayo. Hop, sigsag. Alright. Sasalukuyan na yun, binabaybay na natin ang ating extension. Ano bang extension ito? Alright.